Hi. Okay, pwede magtanong? Asan dito yung yung bike shop ni Kuya Jimmy? LG Bike Shop? Malapit lang dito? Malapit lang. Dyan lang. Okay, dyan lang. Okay, tagal dito lang ba kayo? Santa Teresita, galing pa kayo doon. Ano oras kayo nag-ride out? 5. Okay. Ano pangalan mo, bro? Rain Alexis Ariola po. Rain Alexis Ariola. Baka mayroon kang gustong shoutout. Shoutout kay Tiyong. Ikaw, bro, anong pangalan mo? Rizal Marquez. Rizal Marquez. Baka mayroon kang shoutout. Tersion, sir. Ha? Tersion? Okay. Ikaw, bro, ano pangalan mo? Kirby Peñalosa. Kirby Peñalosa. Baka meron kang shoutout. Shoutout kay Juan. Okay. Okay, para sige. Good day mga minamahal kong viewers. In this video ay pupuntahan natin yung bike shop dito sa Gonzaga, Cagayan. Kaya panoorin nyo to hanggang sa dulo ng video dahil meron tayong ibabike check na pangmalakasan. At kung bago ka pa lang sa channel na ito, please don't forget to subscribe and hit the notification bell para lagi kang updated sa mga bagong uploads ko na videos. Dahil marami pa tayong i-upload na videos na kagaya nito. So shout out kay kuya na nasa harapan natin na tumulong maghanap ng bike shop. Salamat kuya, ride safe palagi. Okay. Thank you kuya, thank you. Okay guys, nandito na tayo sa MJ Bike Shop. Tara, puntahan natin sa loob. Pabukas na sila MJ Bike Shop. Yung mga bike nila, road bike. Yan si Kuya, naglalabas na ng mga bike. So ayan guys, meron silang mga road bike dito. Meron silang Tosik. And meron silang mga Spanker and Promax na road bike. Available din dito sa MJ Bike Shop. Kuya. Hi ka kuya. Hi. Morning po. Hello po. Morning po. Mga budget. Budget. Pa sa kabila. Sa kabila po. May mga tag 6,000, ganun. Around, ano to? Available dito ang Spanker, Pinewood, Tosik, Ruiju, Foxster, Heroic, Trinks. So ayun guys, meron silang Pinewood. Ayan, Pinewood. Ayan, naka-halotech na rin. 9 speed siya, 9 speed. Pinewood Mountain High-End Series. 13 speed. Tapos meron din silang Tosik Roadster. 1x setup. 13 speed. And yung brake set niya is Simmers natin, no? Tosik Brandon 8 speed. Then naka 1x na rin. Tapos meron din silang Ruiju 1x setup. 1x. Then meron din silang Foxster Evans
Foxer Evans. 3x ang kanyang setup. Then naka Shimano ang shifter. Ito naman is Aerowick. Tapos meron ulit silang Foxter Princeton. Shimano ang shifter niya. And then meron din silang Trinks Majes 1100. Naka-Jore na 10 speed. At Export ang brake set. Ayan, Foxter Princeton. Shimano ang shifter. Ito naman, Foxter ulit. Foxter Powell. Ayan, Foxter Powell ulit. Then, Aerowick. Meron din silang mga frame. Meron silang weapon. Meron din silang kulay black na weapon. Tapos meron din silang Mountain Peak na Vulcan. Ayan, Vulcan. Ang presyo niya is 8.5. Itong weapon is 7.5. Meron din silang Mountain Peak Vulcan na kulay red. Ito, Mountain Peak din. Yan, puro mga Mountain Peak na to. Ito, Mountain Peak Everest to. Mountain Peak Everest. Ito yung matte and red na Mountain Peak Everest. Yan, puro mga Mountain Peak na. Tapos meron silang rim set. Meron din silang Speed 1. So guided Mavic na rim. Then ito. Tagbit atin, no? Tagmit Evo. Yan siya atin. Tapos guys, meron din silang mga tires. Yan, meron silang Maxxis Icon. Tapos Maxxis Icon na Tanwol. Tapos meron din silang mga seat posts. And then dito is mga fork. Air fork ba dati? Oo. Mga air fork. Air fork nila is Mountain Peak. Meron din silang mga helmet. Pero magkano po? Meron din silang mga handlebar. Mga riser bar, tsaka straight bar. Guys, kung gusto nyo bumili ng bag, meron din dito. Ito, Axon yata ito. Epicson. Epicson ba? Anong ano? Epicson na airport. So yun guys, meron din silang Epicson na airport. Magkano po yun ate? 12K. Meron din sila mga spare parts. Ito.
water bottle. Yan, brake set. Shimano brake set. Mga cyclometer. Heart rate sensor. Mineral oil for brakes. Chain lube. Yan, meron din silang degreaser. Mga handlebar grips. Yan, Sagmit cassette cogs. Yan, may patch kit. Mga stem. Meron silang Aerowick na hubs. Yan, SRAM na crankset. SRAM din tong cogs nya. Rago sa hubs. Ito, mga Shimano chain. Yan, quick release skewer. Meron silang mga inner tubes. Yan, nakikita nyo sa video. Ang daming mga inner tubes. Kompleto sila dito. Yan, hubs, speed 1. Then Ragusa na hubs. Ragusa. Kulay blue. And then yung red, Sagmit M120. Sagmit M120. Yan, mga hubs to guys. Ito, mga cogs naman. Sagmit. Kompleto sila dito. No? Disc brake rotors. Mga headset. Bottom brackets. Available din dito. Ito, mga helmet. Disc brake rotors. Gloves. Yan, saddle. Pati electric fan. Available din. Yan, mga bar tape. Magkano po yung mga helmet nyo ate? Ito, parang ganun. Ito mga to. 4. So yun guys, kung naghahanap ka ng bike accessories, available din dito sa MJ Bike Shop. Ito, meron din silang mga dos bearing, ball bearings para sa mga headset nyo. Bearing. Kung naghahanap kayo ng mga budget, punta ka lang kayo dito sa MJ Bike Shop. Meron din silang mga shades. So guys, ito naman yung para sa mga pambata. Magkano po ito ate? Ito muna sa 4 to po. 4-5. 7 speed. So guys, kung gusto nyo bumili na para sa mga anak nyo dito, mga pambata, X ang brand. Sabi ko, hindi budget niya ate. Rings. 10,000. 1,000. Mga hydraulic na. Hydraulic. So guys, ito mga budget bike. Meron tayong Trinks. Trinks, tsaka Kisto. 10,500 po ate, no? 10,500. Ito rin. 7. So guys, Kisto ba ito? Kay Trinks. Okay.
Magkano po yung trek nyo ate? Ha? Magkano po ang trek? Ah? Ang trek po. Magkano po? Ito 8. So guys, trek. Alloy na rin. Alloy siya. 8K. Nag-di road bike yung ate man ate? Yung Pangor, well, Okay. yung Roma. 5. So guys, Spamper. 12K. And then yung Pro Max. Magkano po yung Pro Max ate ulit? 7.5 yung Pro Max. And then 13.5, sorry. May mga jersey po. Magkano po to ate? Yung gold? 1.4. 1.4. Trisot niya ate? Ay, ang ba kasi trisot? Hindi. Tricep hindi. Ay, hindi. Big set yan. Dipset na ba? Ang diretso. Power bank. No, yung tricep. Mano trisot ko ate? Yung mga mga face lang yan. Yung stretch okay. So guys, kung gusto nyo rin bumili ng mga jersey, ito 350. And then meron din silang bib set 1,500 1,400. Then magkano po yung mga bib short nyo ate? Yan, Merong 550. And then meron ding mga tag 350. So ito na yun guys, yung pangmalakasang bike ng MJ Bike Shop. Ito, Trek yung frame. Trek Fuel X5. Alloy siya. Yan, naka rock shocks. Yung stem ay Control Tech 1. Yung handlebar naman ay Bontrager. Yung brake set is Elixir. And then yung shifter ay SRAM XS. Ito yung sa remote ng dropper post. Fork niya, merong Ito naka air fork, lockout, naka preload, manual lockout, and then may preload adjustment. air shock. Yung fork niya ay rock shocks. Yung crank niya ay naka race face. Yan, naka 2x. Then yung FD niya ay SRAM XS. Then yung RD niya is SRAM GX. Yung tires niya guys is Crossmark 27.5 by 2.10. Yan, Crossmark Maxxis. Yan, naka dropper post. Yan yung naka remote siya. Weapon. Then yung saddle niya ay Weapon Predator. Weapon Yan, Predator. Weapon Predator. Naka disc brake rotors na rin. Yung rear shock niya ay rock shocks.
So, ate, magkano po yun ate? Yung full suit po? 55. 55. So yun guys, ito ay 55,000. Ito dati home credit niya ate. Okay, tumatanggap din sila ng home credit. Kung gusto nyo po magpa-home credit, punta lang kayo dito sa MJ Bike Shop. At least 30% yung down payment niya. And 9 months mo siya babayaran. Guys, kung gusto yung bumili ng mga budget bike, high-end bike, saka mga accessories, punta lang kayo dito sa MJ Bike Shop. Matatagpuan dito sa Centro, Gonzaga, Cagayan. Baka meron po kayong shoutout. Shoutout sa anak ko sa Manila. Si Mary Benji May Ortesa, na karawan niya po ngayong araw na ito. Happy birthday anak. Sana mag-ingat ka dyan. Happy birthday po. Sila naman yung mga masisipag na kasama nila Ate Geraldine at Kuya Jimmy Orteza. Si Kuya Rodney, the mechanic. Tapos si Kuya Stephen sa right side. Bumati sir. Sige po, bati po kayo. Binabati ko po ang mga Gonzaga Bikers Club. Binabati ko po si Kuya Allen. Binabati ko po ang mga lahat ng mga Bikers Club sir. Thank you po. Bisitahin nyo na dito sa MJ Bike Shop. Matatagpuan lamang dito sa Gonzaga, Cagayan. Kung gusto nyo silang makontak, ililink ko na lang yung Facebook page nila sa description. Kung gusto nyong bumisita sa MJ Bike Shop, hanapin nyo lang si Ate Geraldine tsaka si Kuya Jimmy Orteza. Sila yung may-ari ng MJ Bike Shop. So yun guys, salamat sa panonood. Suggest and comment down below kung saan pa yung gusto nyo na iba-bike shop tour natin. Mag-comment lang kayo sa baba at gagawan natin ng video yan. Kaya abangan nyo guys ang mga susunod pa na uploads natin. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, mag-subscribe ka na dahil marami pa tayong i-upload na videos, mga bike related videos. At ang video na ito ay meron pang part 2. Abangan nyo guys sa susunod na video. Magti-trail tayo sa Kambong, Cagayan.